Alright mga tol, meron ditong MT-10. Sa sound check natin mga tol. Ayan o. Yun o, MT-10 mga tol o. Okay lang sir. Yun o. Sir, pag-video ako sir. I-steady mo na sir. Shoutout kay sir oh. Shoutout. Ano page mo sir? Wala, ito magagawa pa lang Nico. Uy, ride safe mga sir oh. Ride safe, uy. Ride na safe. Ayos sir. Sir, parang familiar yung itsura ng ano. Parang familiar sir. Ano na sa isip mo? Mahalata. Matal. Parang familiar yung ano, sticker ni sir oh. Wala akong alam dyan. Ride safe. Ganda no? Ride safe talaga oh. Yan, shoutout kay sir. Shoutout po. Wala Ayan. pa po. Sir, shoutout sa'yo sir. Ano pangalan mo sir? Salamat boss. Ano pangalan mo sir? Nico. One Nico sa Facebook po. Yun oh. Shoutout kay Sir Nico. Ride safe. Salamat sa ano sir. Salamat po. Salamat sa first time ko mag-ano no? MT-10. Ganda. Panalo MT-10. Mga tol, punta natin si Sir GHTG. Right. Mga tropa natin nandun no. Si Sir Easy mga tol din ako. Easy. Good evening. Bigyan ng mga sticker. Ayun, wala pa sir. Buti na lang. Parati tayo nakikita dito sir. Di ba ako? Kasama namin. Ayun na Meron din ako. Ito mga tropa. Si ba't na ako sir? Ay, batch na. Magre-report na ako. Ingat. Yung C5 tapos nag-left na yun kayo. Commander. Naka-red light mga ba? Sir, good evening sir. JH. Hello guys. Hello guys. Shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng manonood. Nandito kami sa BJC. Yeah. Okay na sir. Hindi pa, matagal pa to pre. Mga 4 months pa, 6 months. Walang bakal to eh. Ganun nga eh. Pagka lumiligaw ko lang, gano'n nakataas yung kamay ko eh. Kaya nga eh. Ang hirap. Hirap. Hirapan ako. Update kayo daw. Matagal pa to, hindi pa ako makakalaro. Baka next year pa, siguro mga March. Siguro okay na to. Sana. Yung kalahati ng buto ko nakadikit na eh. Yung kalahati hindi eh. Diba? Talaga sir. Mali. Pero okay lang. May progreso eh. Lumalapat naman na eh. Para kay Kenji rin ako kaya kay Kenji. Ayos. Thank you. Kay isip mo. May sticker ka sir? Meron po. Yun o. Ngayon tayo sticker kay sir. JH. Kasama pala si Ana eh. Si ma'am. Thank you. Ayun. JH. Tingnan sir ah. Tingnan. Hoy!